I tried making Christmas lantern tail, guys. Here is it, guys. Try to make lantern legs, guys. The scissor is very dull. Sa punta ka pa ng Jollibee. Ayan na dyan. Lapit. Yan yung sinukla ni Parinting na. Yan rin yung magtatagal. Sino? Tandal na yung pagtag-araw. Ayaw nandyan. Ayun, pupo. Madayo ng mga. Hindi kasi yung pagtag. Pinurot ang mado nito para paggawa. Hirap lang ito madalas. Yung sa papel di hapon. Parang ayaw yata lumaglag. Like this, guys. Kulang sa ano siguro.